araw po! Ngayon po ay magluluto tayo ng ginisang sitaw. So ito pa ang mga kakailanganin natin. We need pork, sitaw or string beans, garlic, onion, tomato, oil, salt, ground black pepper. Gagamit po ako ng bagoong or shrimp paste at tubig. Ngayon, mag-umpisa na po tayo magluto. So, ang una ko pong gagawin ay pakukuloan ko muna po ang pork. And then, hahayaan po natin siya hanggang sa matuyo na ang tubig at lumabas ang mantika ng ating karne. Ayan, may buto-buto po akong nilagay. So, hayaan lang po natin siyang kumulo. So, habang pinapakulan po natin ang ating pork, maglalagay na po ako ng konting asin. So, heto po, tuyo na siya at lumabas na rin po ang mantika ng ating pork. So, ang gagawin ko po, maglalagay lang po ako ng konting oil at igigisa na po natin ang ating mga sangkap. Ayun po, itatabi ko muna po ang pork at maglalagay pa tayo ng konting oil. At ilalagay ko na po ang onion. Ilalagay ko na ang garlic, bawang. And isusunod na po natin ang ating kamatis. Maglalagay na rin po tayo ng ground black pepper. So, ihahalo na natin ang ating pork. Ilalagay niyo po natin ang shrimp paste or bagoong. So, dito po maglalagay po ako ng 1 tablespoon. Ayan. Haluin lang po natin at ilalagay na natin ang sitaw. Po. Lalagyan na po natin ng tubig. Po, lalagyan ng tubig para may konting sabaw. So, ito po, tatakpan muna natin siya and let it simmer for a few minutes. Ito po, after 3 minutes, i-check na po natin.
At titikman ko na din po kung ano pang kulang sa lasa niya. Okay na. Wala na po akong idadagdag. Okay na ang lasa. Yung lambot po ng sitaw, depende na po sa gusto nyo. Kasi yung iba, may gusto half cook lang siya, medyo crunchy siya. At yung iba naman gusto lutong-luto siya. So, titikman ko to. Kasi gusto ko medyo malambot siya. Lutuin ko po siya ng, I think, mga 2 minutes pa. Ito na po, after 2 minutes, ready na po siya. Ito na po ang ating finished product. Tara, kain po tayo.